Usang gusto mong balikan nga kuwang sa kanilang life nga. So, ano yung masawa niyo, son? Oh, son. Maguwang. Wala na Buwan to? Oh. Ano naman ni? Sige, maglobo sa kanyang pamalit. Ako, nasa pagkaigon. Ang ako ang view. View sa akong gituan. Sa Cebu City. At tumadung 30 minutes. Sige lang kaya.
Uy, guys. Putagin taon. Putagin taon. Putagin taon gikan sa metro. Working. Ako ni ang kumpra. Ang akong gikumpra rong adlaw. Sudan, isda. Ngisi-ngisi lang tayo, balag kapoy. Ano, balag ka. Ngisi-ngisi lang tayo. Thanks for watching. Thank you, thank you.